sa ibang facial? Pwede, facial naman siya. Aside sa cleaning, whitening cleaning ka. Aside sa cleaning, may whitening. Parang wala ka dito. Parang meron dito. Whitening na. Po ba yan? Oo. Bilis. Ay, ganun pala yun. Ano yan ate? Ano yung nilalagay na yan? Vanishing cream. Vanishing. Opo. Vanishing para saan to? Panglinis? Ganun po? Or Opo. Pampalambot po kasi. ang palambot? Ang bango. Amoy siyang chocolate. Hindi naman po. Or madaling lumabas yung mga Chinese. Okay lang po. Okay lang. Nangangalay ka dyan, baby. Dapat din daw parang may nabasa ko, dapat minamassage din daw ang mukha. Para hindi siya agad, parang mag-age o tumanda agad. Kasi yung blood nga daw, at umiikot ng maayos. Ayan, ganyan, sarap. Iba rin kasi pag iba yung nagmamassage ng mukha, diba? Kaysa pag sarili mo lang. Kahit naman po ako sa sarili ko. Diba? Mas maganda talaga nga sa iba ipamas. Kasi pag ikaw parang hindi mo feel yung so apat na minute. Nasira po yung isa mo. Okay, nasira nyo nga eh. Parang sa pag-ibig. Okay, gusto rin nga. Nag-listen po yan. Natin. Sabi mo gusto mo sumama, sabi ko ganyan sumama. Ayan, sige ka. Magsisi ka. 3 hours ka dyan. 3 hours ka. Dadala na yun. Niloko ka naman rin mo. Ma'am, change water lang po. Okay po. Wala siyang laman sa loob. Parang namumula lang siya. Tsaka ito. Kasi parang 2 araw akong puyat eh. So, yan. 2 araw. 2 din siya. Bango. Okay lang. Ano to? More of sa nose? No, Ganun. hindi po kayo nalagyan ng pa. Saka po kasi sa mall. Sa isip sa news. Mm.
Nakailang brush Oo, na. ganun nga po. Niyaya ko nga rin yung asawa ko dito. Pero gusto daw niya, yung wala, hindi daw siya masasaktan. Ha? Ikaw, paano yun? Bakal lang po. Meron po ba? Pwede naman po wala. Pwede naman po wala. Sige, sasabihin ko Sige, matutuwa yun. Nasa inyo naman po yung pagka-ayaw niyo po gusto. Kasi gusto, ayaw daw niyang Present yun naman para sa pa-check. mga course. Kaya wala nang Dahil ayaw niya mag-pretty. naku, ayaw niya. Tama naman mga lalaki. Mga babae, tiis ganda pa yan. Sila walang nakailan. Basta malinis, okay na yung sabi. Ma'am, wait lang na po. Baka lang po. Hi po. Parang kumikilang na tayo sa kalinisan. Sobrang lisan na mukha natin. Mag-shampoo na po tayo o roll? Baka rob na lang kasi ang daming tao sa SK. Mas malaki po is empty. Ang dami naman pila. Sa Elzador, sa grocery. Bili tayo ng manok. Kasi Papatay. po, bibili ko po siya. Gatas. Oo nga eh. Nakasang. Ma'am, ano lang po? Ang bangan rin. Parang yun din lagi kong comment. Ano? Parang ang cute ko dun. Pakit na eh. Gawin ko kaya kay Prince yan. Baby ko. Mama, kailangan dito kayo sa salon. Ay, hindi. Mag-vlog na kayo. Ayun na po. So, freaking na tayo, guys. Bear with me. Trust. Sige naman. Tapang tayo. Ma'am, Tayo masasaktan. lalagyan na po ako ng tissue. Hi po. Dito ko po lalagay yung nakukuha ko. Sige po. Pagka pumina ako, minsan lang yung face mo. Kakalinis lang din kasi niya. Wala naman akong makukuha nito. Nilinis na yun last week ni ate. Ayoko lang kasing dumami kasi alam mo naman, mas masakit. Kukuha ko sa inyo. Ay, oo nga, no. Sa nose yung gigit na marami. Bakit na po? Hindi, tingnan mo kayo. Masarap panoorin niya. Hindi mo yun naintindihan. Pag nagkaka-pimple ka na, maintindihan mo yan. Ma'am, hindi na ko po ng konti kasi hindi po siya lalabas. Okay lang. Kita mo, baby. Uy, ang tayo naka-red. Ha? Ma'am, Oo nga, no. Yan yung gusto ko lagi nakaalis eh. So, minsan nakakapako. Ayan. So, tapos na tayo mag-freaking. Nagsubukan naman. Para yan, ate, malinis or parang antibiotic siya? Apo, parang gamot din po sa atin. Dalawin ko po si Dito mamalog po talaga. Sa pateros. Ma'am, Mas yan. serum po sa Ayan ate. Yan yung collagen. pink. Ay, sorry ate. Collagen serum. Sige na ako. Okay na. Ako na ate. Massage pa rin. Itong pang massage yan. Hindi ba? Aray na po yung collagen na ano. Ayan yung collagen. Aray po yung anti-aging, anti-wrinkles. Okay. Tayo na lang po. Ayan. Bago po kayo i-check. Ano po yan? Parang para mas maano nyo, makalat nyo siya. Apo, ito po. Ito po yung, kaysa kamay ko, ito po yung pampang. Para hindi rin sayang, no? Baka
baby. Ang baby siya. Okay lang yan. Mamaya bukas wala na eh. Okay lang yan. Nagbalis naman siya mag-hilot lang. Ganun pa lang nalagay ng sino. Kapag siya ulit siya. Ate, parang dapat ba nalagay ng sino? Mas maganda kung may ganyan pa. Kasi sa kamay. Bakit? Mas even. Siyempre, masisipsip ng kamay yung Sayang. mahal yata yan. May baby talaga. Ma'am, upper lip. Ano yung tawag po dyan, ate? Ma'am, upper lip pa. Ano pa? Maganda po siyang tulong sa gym. Pero po dinaan to. Mag-i-enjoy. Dapat dito. Oh, may baby ako. Siyang pabango. You know? Eh, hindi mo siya powder at mabango pa rin. Eh, nabaho na nakaili-ili ni Prince. May asim na. Baka sila may Basta ang galing mo, tapos parang nag-feel na siya. Ang silip-silip na niya. Ayan. So, yung kay Nina is jet peel. Ang benefit nun is talagang lilinisin niya even hindi lang yung nanditong nasa harap or nasa mga ibabaw na pores, pati hanggang ilalim daw. Siguro yun yung parang may in-spray na ang lamig-lamig. Hindi ko kasi siya talaga nakikita. Siguro after lang nito, panood ko siya. So yun, linis na talaga yung mas ilalim na layer ng face mo. Ayan. magabi na po pala. Ay, gabi na pala. Ginabi na tayo. So, next naman is yung Korean mask. So, yun yung pinaka-last. Tapos, after nun, okay na. Yan. So, ito na yung huling stage, yung Korean mask. Korean whitening mask. Siya. Mas kasi natin ang camera ko. Kasi yung mask na, yung may bilhin sa once on, so